sa'yo, basta alam mo lang tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin, kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. Nosi Nosi Balasi, sino ba sila? Nosi Nosi Balasi, sino ba sila? Sino ba sila? Nosi Nosi Balasi, sino ba sila? Nosi Nosi Balasi, sino ba sila? Thanks for watching po. Like and subscribe. God bless everyone. Bye.